Ikalima ng Nobyembre, Martes, ng 31 linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi kay Yesus ng isa sa mga inanyayahan, "Mapalad ang makakasalo sa bangkete ng kaharian ng Diyos." Sumagot si Yesus, "May isang taong naghanda ng isang malaking bangkete at marami siyang kinumbida. Sa oras ng handaan, pinapunta niya ang kanyang katulong para sabihin sa mga imbitado, 'Tayo na't handa na ang lahat.' Ngunit parang sabay-sabay namang nagdahilan ang lahat. Sinabi ng una, 'Bumili ako ng bukid at kailangan kong pumunta para tingnan iyon. Pasensya ka na.' Sinabi naman ng isa, 'Bumili ako ng 5 pares na bakang pang-araro at pasusubukan ko ang mga ito. Pasensya ka na.' Sinabi ng isa pa, 'Bagong kasal ako kaya hindi ako makakapunta.' Pagbalik ng katulong, ibinalita niya ang lahat ng ito sa kanyang Panginoon. Galit na galit ang may sambahayan at sinabi sa kanyang katulong, 'Pumunta ka agad sa mga liwasan at mga lansangan ng lungsod at papasukin mo rito ang mga dukha, mga baliwala, mga bulag at mga pilay.' At pagkatapos ay sinabi ng katulong, 'Nagawa na ang ipinag-utos mo at may lugar pa rin.' Sumagot sa kanya ang Panginoon, 'Lumabas ka sa mga daan at mga bakuran at pilitin mong pumasok ang mga tao para mapuno ang bahay ko. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, walang sino man sa mga ginoong iyon na kinumbida ko ang makakatikim ng aking handa.'" Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, mapalad ang makakasalo sa bangkete ng kaharian ng Diyos. Malalim na pagsasalarawan ang bangkete ukol sa kaharian ng Diyos. Tampok na karanasan kasi sa mga Hudyo ang mga handaan. Kabahagi ang bawat isa sa kasayahan ng nagpapasinaya. Sa talinhagang inihayag ni Jesus sa Ebanghelyo, mismo ang Diyos ang nagpapasinaya ng handaan. Ang Diyos na ang bumaba sa kalagayan ng tao para itaas ito ayon sa kanyang plano. Pagkakataon ng pagkakaisa ang bangkete ng kaharian, aalisin na ang mga bakod na naghihiwalay. Tunay na pagkakaisa nga ang nais ng Diyos na bumukal sa puso ng bawat tao, sa taus-pusong pakikiugnay sa kapwa. Pero alam ni Jesus na hindi pa handa ang marami sa kanyang plano. Ganun pa man, hindi nito mapipigil ang pagdating ng kaharian ng Diyos. Binuksan ang pinto para sa mga dukha, baliwala, bulag at pilay, at sa bandang huli, binuksan ito para sa lahat. Pagsasagawa, mapalad ka at bukas na sa iyo ang pinto ng bangkete sa Banal na Eukaristiya, ang paunang bangkete ng kaharian ng Diyos. Dito nagiging konkreto ang isinulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Tayo'y iisang katawan kay Kristo at kabahagi natin ang isa't isa.